Hello mga guys, for today's video abot na tong parcel, so mag-unboxing ta. Ano din siya mga guys, action camera. So tanaw na to karon mga guys kung legit ba ning niabot. So daghang salamat din no sa tuwang sponsor. Hindi totoo yan. For this action camera. Dili lang na to i-mention kung kinsa, basta daghang salamat. So hinahinayon lang na to gunting mga guys, kay basig ma-damage ang sulod ato apang mali nga nung na-damage. So hinahinayon lang dyan na to gunting, madugay maabri na siya para walay damage ato ang item mga guys. So, tara mga guys, SJ Cam 4000 Air. So, daghan ko nakita sa YouTube mga guys no nga nindot to ni for the for beginners nga mga motovlogging. So, tara na to mga guys kung unsay sulod aning box sa SJ Cam, kung unsay mga appeal sa iyahang package. So, nakalahi og sudlanan ng iyahang mga accessories. So, karon mga guys, tanaw na to kung unsay mga accessories nga pakapin. So, mo ni ang mga accessories nga pakapin mga guys. So, mo ni ang mga accessories nga pakapin mga guys no. Pareha ra pud siya sa una o ikaduha na itong na-order nga action cam. Pero na ako nabantayan aning mga accessories niya karon mga guys, murag lig-on siya porma. So maliban sa accessories mga guys, napod siya duha ka sticker by SJ Cam. Oh my god! O dili mawala ang yahang menu. So karon mga guys, tanaw na nato ang SJ Cam. So ikumpara lang po na ako mga guys no, ang yang kabugaton sa una ikaduha na tong action cam, mas bugat ni siya gamay. So dara mga guys iyang kuha, goods na goods kayo. So try na to niya mga guys sa tuwang biyahe kung unsa siya kahayag. 2 hours later. So we're back mga guys. So mo ni ang kuha no, daytime sa tuwang action cam SJ Cam 4000 Air. So tinaw kay siya mga guys no. So voice over lang ta karon kay wala pa ta naka-install og mic niya. Kung mga tatagpagi po mga guys para maka-install og mic. So ato ang first og second action cam. Yara, flash lang to sa screen. Ano siya. So update lang yun niya mga guys sa nighttime view sa atong action cam. So watch out mga guys. Biyahe sa me. Wala nang pwede na tutulong sa'yo kundi sarili mo lang, sarili mo lang. Wala nang pwede na tutulong sa'yo kundi sarili mo lang, sarili mo lang. Kapit-bahay, kaibigan, katrabaho man o pamilya, sila yung sandalan mo kapag merong problema. Pero di sila sagot para lahat marisolba kundi sarili mo lang, sarili mo lang. Kasi marami talagang kusmog na dapat lagpasan. Isa lang masasabi ko, dapat sarili higitan. Tiwala lang sa sarili at iyong makakamtan. Tropeo na gusto mong makuha kay sarap na pagmasdan. Okay lang na madapa, tumindig at magtyaga. Itatak mo sa isipan kung bakit nagsimula. Tuloy lang sa paggawa ng katat mga tula. Huwag mo pansinin ang mga nanghihilang pababa. At lakbayin, lakbayin ang dapat lakbayin. Dapat sa tamang daan at ating sunurin. Walang ibang hiling, ay ganon pa rin. Na makaraos sa buhay ay kasarap dangkin. Malayo ang mararating, basta't huwag magmadali. Mao silang ta, pirmi magtungkol sa pagtahe. Ang hangin ay damahin, lasapin ang sunod. 2,000 years later. So, may gabi mga guys.
So muna ni update sa tuwang SJ Cam 4000 Air Night View. So makita ninyo mga guys no, hayag siya no. So klaro gyud siya paggabi. So quality jud kayo tuwang action cam. So makita na to niya mga guys kung unsa iyang or unsa siya kahayag kung naa siya sa highway nga na mga Center Island. So makita na to na unya mga guys pag-abot na tuog Apocon Elementary School. So pila na lang ka metro mga guys no. So makita na yun na to kung unsa gyud kanindot ang ato ang SJ Cam 4000 Air. 1 minute 37 seconds later. So muna ni mga guys no, iyahang kuha pag naaka sa highway nga na yung mga suga. So legit yung kayo mga guys no. So okay na kayo siya for beginners na mga vloggers. Wala na siya jack for headset. So mag-improvise na lang or DIY. So para ni mga guys, so wala pa ka-subscribe, subscribe our YouTube channel and watch out for our next video.